Diyan pa rin sa lalawigan ng La Union, umabot naman sa 6,539 kilos ng elektrikal at electronic waste ang nakolekta sa Aringay at Bagnotan, La Union sa loob ng isang linggo. Kabilang sa mga e-waste ang mga sirang appliances, gadget o anumang kagamitan na pinapagana ng kuryente. Activated ng lahat ng lokal na pamahalaan ay patupad sa kanilang mga nasasakupan ang koleksyon ng mga naturang electronic waste upang magkaisa sa advokasiyang mapangalagaan ng kalikasan. Sumabak din sa lecture ang mga barangay council sa Baknotan ukol sa panganib ng hindi tamang pagtatapon ng e-waste at mga paraan upang muling magamit at maging kapaki-pakinabang ang mga ito. Ang mga nakolektang e-waste ay dinala sa isang disposal facility sa Santa Rosa, Laguna para sa tamang pag-asikaso at posibleng pagkukumpuni. IFM News. IFM News. IFM News.